Hi, sweetheart. Kiss mommy. I love you. Mama. Yellow dinosaur. Mama is going to see her friends. And you go with daddy. You go play and have something to eat too, okay? And we'll see you again soon. Kiss mama. Be a good girl, okay? Daddy, mommy. I love you. You're always so beautiful. Hi guys, good morning. Welcome back to our channel. So, it is Sunday morning guys and time check. Asan na ba yung phone ko? I think it's around 10:20 ng umaga guys. Tapos ngayon, nakabihis kami guys. Tingnan nyo, oh, naka-aura sa atin nyo guys. Kasi, nag-set kami ng mga kasamahan ko sa trabaho guys na mag-brunch ba kami guys. So, actually, the 3 girls, yung kikitain ko this morning, guys. So, yung isa, kasama ko pa rin sa trabaho ngayon. Pero yung dalawa, guys, hindi na, guys. Nag-move on na sila, guys. May ibang trabaho na sila. Pero yung friendship namin, guys, andun pa rin. So, nag-set kami kasi, hindi kami nakita since last year, guys. So, it's good to, you know, catch up sometimes. And, now, ngayon, andito si, si Paris tsaka si Daddy. Iba yung plano sana, guys. Yung plano sana, si Daddy tsaka si Paris, dito sa bahay or aalis sila, punta sila ng park. Pero ngayong umaga, sabi ni Daddy, baka daw, sasama na lang daw sila. Tapos, pagdating namin doon, they can just go for a walk and go to a cafe or whatever they wanna do, guys. So, yun yung gagawin natin ngayon. Kasi, the time is ticking, guys. Anong oras na? Tapos, yung sabot na mo guys ba, yung agreement namin na time guys, 11. So, I think the drive there is around 30 minutes. So, we're gonna go. Here you go, honey. Hi. So, I've got Paris here, guys. This is her dress for today. We say hi. So, guys, alis na kami. Ito yung bag ko for today, guys. Oh, cute. Kasi yung black yung top ko, guys. So, it will be good to pair it with that. Tapos, pakita ko lang yung, yung OOTD ko. See if. So, ito yung OOTD ko, guys. Basta mom jeans lang, guys, na may mga butas-butas siya. Tapos, itong black na top, na off-shoulder. Tapos, flats lang, guys. Tapos, ito. So, yan lang guys. Alis na kami guys ha. So, I will take you with me guys. Tapos, pakita ko sa inyo yung lugar na pupuntahan namin. Bye! Nakalabas na kami ng bahay. Inopen ko na yung garage. Tapos, andito si Paris guys. Yan yung outfit niya today, nak. Say hi, nak. Tapos, yan nyo guys, yung binili kong hikaw para sa kanya guys. Oh, so cute. Tapos, dito si Daddy guys. Say hi, Daddy. Hello. Oh. Tingnan nyo guys. Nag-shave si Daddy guys. Kamukhang-kamukha na talaga sila ni Paris. Tingnan nyo guys. Oh. Sabi nga ni Sis Kay Acosta guys. Si Paris daw splitting image of her dad. Tingnan nyo guys. Oh, lalo na pag nag-shave si Daddy guys. Kamukhang-kamukha yan talaga sila guys. Where's your car? It's there. Come on honey. Let's go to the car. So magdadrive na si ate nyo guys ha. Give me the keys, Daddy. Tapos, usap na lang tayo mamaya ulit. Ooh, too bright. So, hi guys. Kakapark lang namin. Tapos, nilabas lang ni Daddy yung, yung prom ni Paris, guys. Tapos, nakita ko na yun si AJ tsaka si Emily, guys. Nakita ko na sila. Nandun na sila. So, take you with me, guys. Sana hindi ako mahiya mag-vlog ba, guys. Sa harapan nila. Oh, it's too hot. Too hot. Mama, baby, get ice? Check the duck. Check the duck. Is it that? Okay. Check the duck. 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 Check the duck.
up. Okay. You princess. Oh, it's not the duck. It's dinosaur. Hi, sweetheart. Kiss mommy. I love you. Mama. Dinosaur. Yellow dinosaur. Mama is going to see her friends. And you go with daddy. You go play and have something to eat too, okay? And we'll see you again soon. Kiss mama. Be a good girl, okay? Daddy, mommy. I love you. You are so beautiful. So hi guys, so katatapos na naming mag-brunch guys. Actually, time check, it's already 1:30 in the afternoon guys. Kakatapos lang namin, tapos napakainit guys. Yung sasakyan, very hot kasi nga 'di ba, 31 degrees today. Tapos ang tawag dito, nakabilad ba yung sasakyan guys sa araw? Come here. Wait, come here, kailan sakyanan? Tapos si daddy guys, yun nilagay lang niya yung pram sa sasakyan. Tapos hintay-hintay lang kami guys. Inon ko yung aircon ng malakas na malakas para mag-ano na siya guys. Look, what's the color of that one? Oh! Come! What's the color? Quick! Ayan si Paris guys. Oh. Sobrang messy din niya guys. Kumain kasi siya ng ano. Binigyan ng cookie ni daddy niya. What color is this? Red. Red. And this? Blue. And this? Black. Good job, my love. Good job. But had a great time catching up with the girls, guys. Like, I don't know how long. Mukhang ano na yata, guys. Mga 3... Mommy. Yes. 4 months siguro guys, hindi kami nagkita. Pero si Jade, yung naka-black guys, magkasama pa rin kami sa trabaho. Kaya, palagi kami nagkikita guys. Every kami nakikita. Every time nasa office ako. Tingnan yung bata guys, oh. Woo! So, it's good guys, kasi, 'di ba, hindi na nga kami magkasama ng trabaho guys. Pero, we're still friends. Yun bang nabuo talaga yung friendship namin guys, kahit hindi na kami magkasama sa trabaho. So it's really good. It's really good to have that relationship with guys, with people. Come on anak. Stand there. Yay! Oh, hold properly. Yeah, but it's okay. Wee! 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 Wait. Oh no. Whoop. Whoop. Hi guys, welcome back. Welcome everyone. So guys, kanina pagkatapos ng lunch namin guys, brunch. Umuwi kaagad kami guys kasi marami pa kaming gagawin dito sa bahay. Tapos ngayon lang ako nakapag-video ulit kasi nag-live streaming ako guys. Kasi tinry ko yung live streaming kasi before, hindi ko may natanggap ako na email galing sa Gmail ba guys, sa YouTube na parang na-unlock na ba daw yung yung live streaming ko. Pero nung tinry ko sa phone ko guys, hindi siya nag-work kasi sa lang daw, sa laptop lang daw. Kaya nung pag-uwi ko, sabi ko, itry ko nga to. So nag-work siya guys, kaya may salamat sa mga nag-views kanina sa live streaming natin. Sis Kay Acosta, yung mga kapitbahay namin dyan sa yung mga kapitbahay, mga relatives namin sa aming barangay. Salamat sa mga salamat sa pag-watch niyo kanina. Nasiyahan ako sa mga chika-chika natin guys. I think we should do that regularly kasi ang saya yung yung parang may kasi nagtitiklop ako ng madamit kanina guys, tapos naglilinis ako sa room na to. Kaya sabi ko mag live streaming ako para parang may kausap ako ba habang nagtitiklop ng mga damit. Kaya yun yung ginawa ko guys. I enjoyed it. Gagawin ko ulit yun guys. Maybe next week mag-cheka-cheka na naman tayo guys ha. Tapos yun nga yung
May tinanong si, ano guys, si Kay Acosta sa akin guys. Yung story time daw kung paano ako nakarating ng Australia. Pero sabi ko sa kanya doon, sis, I will definitely make a video about that. Kasi, yung bang parang ano guys, yung isi-share ko doon lang sa... Yun guys, hindi ko alam kung kaya ko pang i-share ngayon. Kasi very, ano siya guys, diba? Very, very public yun guys, yung bang basta guys, sobrang ano kasi ng story ko guys, kung paano ako nakarating ng Australia. Nung nagla-live streaming ako guys, ayaw ko munang parang ma-emotional, yung baka maiyak ako guys. Kaya, yun, sabi ko gagawan ko na lang ng video na exclusive para dyan sa question na yan, kung paano talaga ako nakarating ng Australia guys. Kasi, I'll just give you an idea, guys. Nakarating ako ng Australia year 2010. So, mga ano na ako, guys. Isang dekada na rin ako dito sa Australia, guys. Pero yung dahilan kung bakit ako nakapunta dito, guys, iano ko na lang, gagawa ko ng, yung video especially for that. Tapos, yun nga sabi ko kay Sis Kay, hindi ko pa kasi alam kung, nagdadalawang isip ako kung gusto kong i-share yung na yun, guys. But, I think, kasi nga, diba, guys, nandito na ako sa YouTube ngayon. Obviously, hindi na siya very private yung life ko, guys. Pero, yeah, for you to get to know me better, guys, I think it's very important and what's the word for that? Yung i-share ko sa inyo ba guys kung paano ako nakarating dito. Kayo mga nanonood ng video na to guys. Ano sa tingin nyo guys? Gusto nyo bang malaman guys kung paano ako nakarating ng Australia? Gusto nyo ba talagang guys? Malaman ang katotohanan? But guys, yeah, I have a very emotional story about how I got to Australia guys. So, paghahandaan ko yan, sis. I promise you, gagawa ko ng video tungkol dyan. But for now, ibang check ka muna tayo, sis. Pero, pag may may ibang mga katanungan kayo dyan, guys, feel free to let me know. Kasi naman, ano tawag ito? Mag-share tayo ng mga pangyayari sa ating kabuhayan. Guys, malinis na siya yung kwarto, guys. Kanina, kung nanood kayo ng live streaming ko, super messy talaga ngayon. Medyo na siya. Medyo nasiyahan na ako dito sa resulta ng aking paglilinis. Kasi nga, guys, na ngayon? Anong araw nga ba? Sunday. Bukas, Monday. Work na naman tayo, guys. Pero tomorrow, kasi nga Monday, work from home lang tayo bukas. Kasi nga, diba? Mother Earth tayo, guys. Kailangan nating i-balance yung buhay natin. Kaya sa bahay ako bukas. Pero yun nga, guys. Pagkita ko sa inyo, guys. Kanina, guys, dami dito talaga. Ang daming mga chichiburichi, guys. Tapos, nalinisan ko na. Tapos, ito na lang ang mga ihahang ko, guys. Ito na lang. What's that, honey? Andito na naman ang batang X. What's that? Shh! Uy, isa-isa lang na. Yan, kumakain ng favorite food niya, guys. Ice. Yan yung paborito niya. Pero, ihahang lang natin ito, guys. Tapos, okay na tayo. May pala guys, kanina, nung pauwi kami, nagbili ako ng pakita ko sa inyo guys. Tika muna guys, ahihang ko muna to. Nagbili ako ng guys. Pumunta ako ng Office Works kasi nagbili ako ng ng packaging tape kasi yung
box na ipapadala ko ng Pilipinas, pipick upin in 2 weeks time. So, ito yung binili ko na ano guys. So, napang panulat ko. So, ganito kalaki yung box guys. Ayan. So, ang gamit ko guys na courier is, ito muna. Kita dito guys. Kita dito guys. Ayan. J. Cordon Express. I think, ano sila before, guys, iba yung pangalan nila, guys, Dausan. Yun yung pangalan nila. Pero, I don't know the reason why they changed their name. Pero, sa kanila pa rin ako nagpapadala, guys, kasi umaabot talaga, guys. I think it takes maybe 6 to 8 weeks, guys, bago dumating. Pero, at least dumarating, diba, guys? Kasi natatakot ako, guys, baka, ano ba, yung iba, hindi nakakarating, guys. Sayang naman guys, yung mga pinapadala mo, di ba? Pero they're really reliable. So, if you're in Australia and if you're looking for someone na mag-ship ng mga box nyo guys, you should try J. Cordon Express. Just letting you know yung presyo nila guys, kasi yung sa amin Mindanao guys, Cagayan de Oro, tapos paano pa guys, 2 hours pa kami from Cagayan de Oro. Yung charge nila guys, $110, which is not bad guys. Sa ganitong size, walang limit kung ilang kilos guys, as long as hindi ba maano yung shape ng box. Dapat ano lang yung shape niya, normal yung shape, hindi yung mag-bulk ba siya sa gilid, yung iba yung shape niya. Pero walang limit sa kung gaano kabigat, which is really good. Hindi lahat nilalagay ko guys, yung mga damit, kasi yun lang naman talaga yung nilalagay ko guys, damit, mga pagkain, mga tsokolate, yung mga ganun-ganun. Kasi yung mga importante guys, yung mga phone, mga ganyan, minsan hindi ko na nilalagay dito guys. Kasi hinihintay ko na lang na may makapunta dito or ako yung uuwi, tapos I hand it myself. Kasi hindi mo alam guys, diba? You'll never know. Tapos ngayon guys, susulatan ko lang siya ng ng mga details. Tapos, start ko na siyang i-pack, guys. Kasi, ngayon, 1st of March. Tapos, pipick upin to, guys, ng 15th of March. Kasi, yung shipping daw papuntang Pilipinas, 19th of March. Pinapadala ko to, guys, kasi March, April, May. Hopefully, fingers crossed, guys, darating to pag nandun kami sa May. Lalagyan ko rin ng, maybe mga pagkain ni Paris konti, mga damit ni Paris konti, na, para hindi na ako magdala ng maraming mga gamit ba guys. Kasi first time kong magta-travel lang ako lang guys with Paris. Kasi si daddy hindi sasama. Tapos ngayon, ayokong guys, ma-stress ba na ito pa si Paris. Tapos marami pa akong mga bit-bit guys. So, gusto ko ilagay yung iba sa box. Tapos yung bit-bit ko guys, yung maliit na maleta lang. Tapos hand carry na bag. Tapos si Paris yun lang guys. Kasi ayoko nga guys. Alam ko guys, na-stress na nga ako. Iniisip ko pa lang guys. Kasi knowing Paris now, how hyper she is, I don't know if she's going to sleep in the plane. Or baka siya guys ba. Mag-tantrum siya guys, ganun. Pero yun na nga guys, we'll see how it goes. Sana nga dumating to guys. Pero kung hindi man siya dumating in time guys, it's okay. It's okay lang din naman. Kasi yung in terms of damit ko guys, andun naman si Mimi. Yung mga damit ko before guys, pinadala ko naman. So yung mga gamit niya ngayon, mga gamit ko rin yun. Kaya masusuot ko din yun guys. Hey daddy, what's that for? The crap from the car. Okay, just put it there. I cleaned that all around machine. Thank you daddy. I'm not embarrassed for a second. Go. I think that's okay. I'm still not today. Here's daddy guys. He's been working so hard today. He's been cleaning. Tinapos niya yung guys, daddy cleaned the pram. Thank you daddy. And the car. And the car too guys. So, bigyan na ng jacket siya guys. And the kitchen. And the kitchen too daw guys. Well, yan siya guys. Pag yan siya guys. Pag nag-clean siya guys. Alam na alam ko kasi pinapaalam niya sa akin guys. Very siya, very vocal. Sabi niya, nilinis ko to, nilinis ko yan. Tapos, dapat lang i-appreciate guys para maging masaya yan siya guys. So, susulatan na natin ito. Ngayon ba guys? Pinasok na nalinis ko na to guys. Pinasok na naman niya to guys. Oh, yung mga, guys, machichibulit galing ng sasakyan guys. Kasi yung sasakyan, very dirty na siya guys.
Ito pala yung ano, binili ni Daddy para kay Paris kahapon, guys. Oh, very cute, guys, no? Tapos, ano pa bang meron dito? Yung jacket for work, yeah? I just walked past the window and Paris was walking on the top of the couch. Oh, God. Alright, guys. Susulatan ko lang yan, guys. Tapos, gagawa na lang ako ng ibang video pag nag-ano na ako, guys. Pag nag-pack na ako ng mga damit, mga whatever sa box na yan, guys. But I think dito na lang muna tayo, guys, ha? Kasi, i-watch na lang yung live stream natin, guys. Kasi doon tayo naglinis-linis, ng mga ganun-ganun, machika-cheka. Pero, thank you. Asan ba yung phone ko, guys? Gusto kong mag-shoutout. May bago tayong mga nag-comment. Tingnan mo na, guys, ha? Wait a minute. So, guys, meron tayong mga bagong nag-comment. Mga, isa lang naman, guys. Ay, dalawa pa. Telma Adapon. Salamat! Salamat kayo sa kuan. Salamat kayo sa pagpanlantaw, guys. Telma. Tapos, Simply Norge. Norge. Thank you for watching. Sa akong mga friendship sa YouTube, thank you very much all for watching my video. Dito na lang tayo, guys, kasi yung camera ko, guys, mamamatay na rin, guys. I hope to see you all, guys, in the next one. Don't forget to be good, and if you can't, be careful, and also, please hit the subscribe button. Bye!